Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, una sa lahat, hayaan ninyong batiin ko kayong dalawa ng isang masayang bagong taon. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Paula, mid-30s, may asawa at 2 anak, at kasalukuyang nasa malayong probinsya ng asawa ko. Dito po kasi sa pamilya ng asawa ko at kami po ay nagsiselebrate lagi ng bagong taon. Itong problema ko ngayon. Ang totoo po, taon-taon ko itong pinoproblema. Naisipan ko pong sumulat sa inyo dahil baka may maisip kayong solusyon para naman sa isang taon, happy na ang New Year ko. Ganito po kasi. Simula ng mag-asawa ko, naging kasunduan na naming mag-asawa na sa pamilya ko magpapasko at sa pamilya naman niya magbabagong taon. Gaya ng dati, ang saya ng Pasko namin. Puno ang lamesa ng handa, yung ilalim ng Christmas tree naman ay puno ng mga regalo at walang patid ang dating ng bisita. May usual variety show kasi may presentation ng bawat pamilya. May paraffol at games pa. Big deal kasi sa amin ang Pasko. Ramdam na ramdam. Lahat masaya, lahat nagkakatuwaan. Taliwas ang eksena pagdating ng bagong taon. Una sa lahat, yung pamilya ng asawa ko parang sa dulo ng Pilipinas nakatira. Yung bagong taon sa kanila parang mahal na araw. Tahimik. Walang nagpapaputok, walang nagpapatugtog ng malakas, walang paraffol, walang pa-games. Hindi din naghahanda. Yung pagkain, yun lang din ang kinakain kapag ka-ordinaryong araw. Yung hapunan sa bisperas ng bagong taon, fried chicken at spaghetti. Yung medianoche, sopas. Sa totoo lang gusto ko na lang talagang itulog. Sinubukan ko namang pasayahin ang bagong taon. Very much willing naman akong mamili ng ihahanda, magpa-raffle at magpa-games. Kaso binawalan ako ng asawa ko kapag nasa kanila daw kami, yung nanay niya ang reyna at siya ang masusunod kung anong gusto niyang gawin at ihanda tuwing bagong taon. Yung ambience po dito sa bahay ng asawa ko kapag bagong taon, pangmahal na araw. Kaso, New Year po talaga ang punta namin dito at hindi naman Biyernes Santo. Ano po kaya ang pwede kong gawin para maging masaya naman ang pagdiriwang namin ng New Year sa susunod na taon? Hanggang dito na lang po ulit. Muli isang masaganang bagong taon sa inyong dalawa. Naway patuloy kayong ulanin ng pagpapala ngayong 2025. Ang inyong tagapakinig, Paula. Parang ang bigat naman ng pasok ng bagong taon sa iyo, Paula. Totoo. Pero ang mahalaga dito, Pao, sanay ka na. Oo, Dapat hindi ka na nagugulat. Parang katulad lang yan ng mga single nung Correct. nakarang holidays. Oo. Ang mahalaga, sanay ka na. Happy New Year pala muna sa Oo lahat. nga. Happy New Year sa lahat. Happy New Year din sa'yo, Paula. Ako para sa akin, dapat kayong mag-asawang masusunod kung saan nyo parehas gustong magbagong taon. Tama. 'Di ba? Well, yung sinabi naman ng mister mo na yung nanay niya ang reyna pagdating sa bahay, kasi siya naman talaga ang reyna dun sa bahay na yan. Tama. But it is also your choice na pumunta doon pag New Year. Pero choice nyo din na hindi pumunta doon, ha? Correct. Ganon. Ang sa akin nga, balance lang naman din siya. Kung halimbawa nga, ang ingay-ingay ng Pasko,
sa side mo, tapos sa kabilang side ay hindi. Ganun talaga eh. Hindi mo naman i-expect na parehas na magkakamag-anak, parehas ng ugali, parehas ng trip. Well, unang-una, magkaibang nilalang kayo. Correct. Pangalawa, magkaiba yung lugar. Ikaw yung tipo siguro parang city girl ka. Yan, ganyan. Party Correct. animal. Totoo, di ba? Tapos bigla kang dadalhin sa dulo ng Pilipinas na... kung saan tahimik. Oo. It will not work talaga for you. Pero sa akin, hindi naman ako naniniwala na porke pangit para sa'yo yung pasok ng taon, ibig sabihin buong taong tsaka na. Walang ganun. Correct. Hindi po totoo yun. Tama. Diba? Kasi minsan, ang pangit naman, buong taon na ako malas. Hindi, walang ganun. So kung halimbawa malungkot ka and every New Year, ganyan, sa tingin ko, it's just a matter of accepting that yung pinakasalan mong pamilya, asawa, ay may pamilya na ganon. And tuwing kailan ba kayo umuuwi dyan? Hindi ba tuwing bagong taon lang? Kung lagi naman, hindi pwedeng bawi ka pag bagong taon, hindi ka napupunta dyan. Diba yung mga ganon? Pero ang point ko lang, may choice ka. Correct, oo. Ito lagi kong sinasabi sa mga bagong mag-asawa na pag nag-asawa na kayo, ang immediate family nyo na is yung asawa mo at mga anak mo. Siguro, it's about time na you celebrate Christmas na kayo lang. You celebrate Christmas na, New Year na kayo lang din. Pwede din. Hindi naman siya hindi naman siya required na talagang pumunta ka diba? Sa totoo lang, para at least matuto kayo. May ganun. Diba? There was kami sa amin, usually... kami lang din talaga. Nagkataon lang na yung mama ko nakatira sa kabilang na space. So, nakakapunta. Pero, pag bago sumabit yung 12:00, babalik din siya sa bahay niya. May sarili din siya. Nandun yung dalawa kong kapatid na single. Ganun. Tapos kami na lang din naman. Ganun din pag New Year. Minsan nga New Year, wala kami dito eh. So, it is the decision of your immediate family. Correct, oo. Ganun. Kasi ang lumalabas, parang responsibility nyo eh. Wala na kayong responsibility eh. Kumbaga, option yun na lang. Pwedeng option. Pero kung ikinasistress nyo po yung option, magiging dahilan ng pag-aaway, meron tayong kailangan gawin dito. Diba? Yan kasi ang nagiging problema ng mga mag-asawa na hindi sila ma-detach dun sa mga magulang nila, sa mga kapatid nila. Paano kayo matututo niyan as a family? Ang immediate family mo na yung asawa mo at saka anak mo. At dapat din alam ng mister mo yan na ang nararamdaman mo tuwing bagong taon ay ganito na napakalungkot. Diba? Huwag mo nang antayin sa panahon na biglang pasimple ka, dadala ka ng mga malalaking paputok pala. Ayan, diba? Tapos magalit sila, diba? Kasi tapos tulog na sa sisindihan mo. Sa inis mo, di ba? Ikaw na nagkusa. Kasi willing siya eh. Willing siya magpa-raffle, maghanda. Willing siya sa lahat eh, di ba? Ayan. But, may kanya-kanya kasing tradisyon at kultura yung bawat pamilya eh. Ang sa akin nga, kung halimbawang, yun lang din naman yung time ninyo with your families. Di ba? Sa tingin ko, okay na din yan. Irespeto mo kung ano yung trip lang din naman. Wala ka naman dyan ng 2 months, di ba? Ano ba naman yung isang gabi lang naman yan? Siguro pwede kayong magkasunduan. Again, depende sa inyo yan. Halimbawa, this year, Christmas tayo sa... Baliktad naman. Halimbawa, sa family mo. Tapos, next year, sa inyo. Ganon. Parang hindi both Christmas and sa kanya-kanyang family. Diba meron pwede? kayong solo lang. Correct. May ganon. Diba? Or, pwede rin namang September pa lang mag-celebrate na kayo. Correct. Diba? Ito na po yung pauna kasi gusto namin pagdating ng December 24 to 25 at 31 to January 1, kami magkakasama. May ganun Correct, Pwede naman. Mag-reunion na tayo na mas maaga. Yan, kasi kanya-kanya na, di ba? Pwede naman Christmas party na lang gawin ninyo as family. Pwede, di ba? Hindi dun sa mismong eksaktong eve. Dun sa bisperas at yung mismong araw. Pwede yung mga in-between. Pwede yung before. Kasi December 14, tapos December 27, yung mga ganon. Ito kasi talaga pinagsisimula ng away. Dahil nakadikit ka pa doon sa family mo. Ayun, nagiging issue na. Yung nanay niya, masusunod. Tingnan na kung tutuusin, totoo naman na siya, si nanay ang reyna ng bahay na yon. Pero dahil nga masama na ang loob mo, iba na yung dating sa'yo. So ganon, hindi ako reyna. Correct.
So, ganun, hindi ako Reyna. Siya lang. Oo. Siya na, porke nandito sa malayong lugar. Pero sa totoo, yan naman, siya naman talaga yung Reyna dyan bahay niya yun. Bahay niya yun eh. Hindi, syempre, medyo siya din talaga yung masusunod doon. Di ba? Ganun. At dun sa mga in-laws naman din, di ba? Makiramdam din kung sa tingin po ninyo na yung mga anak po ninyo, yung mga yan sila, nag-aaway na dahil sa kapipilit po ninyo na magstay sila. Kayo na din po yung magkusa na magsabi sa kanila na, hindi nyo naman kailangan pumunta dito. Ha? Pwede naman yung magulang pupunta. Oo, pwede Diba? din. Ang dami pong options. Parang sa amin, gusto naming mag New Year o magpasko sa probinsya. Okay. Kaso hindi talaga kaya ng budget. Oo, tsaka mas mahal. Tsaka hindi kaya ng schedule natin dito pag December. Ang daming ganap. So nagkataon naman na yung kapatid ni Mrs. parang nag-usap sila ng asawa niya, pamasahian yung matatanda. So sila ang lumuwas. Sila yung lumuwas dito, kaya sila yung nakasama namin. So may mga ganong option. So para dito kay Pao, pwede mo namang January 1 ngayon, 'di ba? Pwede namang bukas mag-umpisa ka na ng ipon kasi pagdating ng December, 'di ba, lahat kayo para fair. Lahat kayo pupunta sa ibang lugar. Yan. Oo, ito totoo kami. Correct. Dati ginagawa namin yan eh. Malaki kasi nung hindi pa nagmamigrate to Canada yung ibang family members ng asawa ko. Ang laki talaga ng pamilya niya, promise. Maliban sa malaki talaga sila. Well, yes. Maliban sa mga gigantic talaga sila, no? Ang ginagawa namin para magkasya talaga kami, tas para maiba naman, nag-aambag kami or nag-iipon kami para makapag-hotel kami. Kasi usually yung hotel, meron silang countdown. So meron na siyang basic na program. So masaya na kami sa ganun. Correct. So pwede yun. So sama-sama kami, pero at the end, medyo hindi naman din sama-sama kasi kanya-kanya naman kami ng rooms. So ibig sabihin, maraming options, girl. Correct, marami. Para maging masaya yung bagong taon. Hindi mo pwedeng sabihin, wala akong choice, tiisin ko na lang to every year. Hindi. Kasi ngayon, meron ka ng prejudice eh. Correct. Ito na naman, New Year na naman, doon na naman kami sa Vienna. Diba? Ang dami ng description mo doon sa pangit na pangit ka doon sa lugar. Kasi sabi namin, sana next year. Oo, di ba may ganyan ka na. So, sa halip na dapat it's a season to be happy. Yes. Ang ending dito, you're dreading it. Ayan. Ayaw mo na, yan na naman, malapit na. Ayaw mo na Bata pa kasi ito si mid-30s pa eh. Pero pag dumating ka sa mga edad namin, naghahanap na kami ng tahimik talaga. Correct, actually. Totoo. Parang, ingay naman ito. Dati nga, kayang-kaya namin sa tabi ng monitor eh. Sa tabi ng speaker, yung dumadagundong sa dibdib namin. Ako nga natutulog sa loob ng transmitter eh. Ang ingay nun. Diba? Kakaloka. Totoo yan. Baka kasi bata pa kaya gusto niya na maingay. Natanda ko tuloy yung isang hosting ko last year na hindi naman kadalasan naman napakahaba ng pasensya ko pagdating sa mga program, lalo na yung program na madaming changes. Wala naman sa akin problema. Pero nung isang particular hosting ko last year, parang umiksi talaga yung pasensya ko. Palibhasa, yung ang dami na nga changes sa program, kinakausap pa ako ng organizer sa tabi ng speaker. Alam mo yung talagang, kahit hindi naman talaga ako nagreklamo, Jegs, kasi talagang it's my job. At kaya ko naman yan. Kahit na anong changes dyan sa programa, kaya kong mag-adjust dyan. Kaya lang, nasa tabi kasi ng speaker. Nakadagdag talaga siya sa irita ko. Kasi nga, palibasa, 40 na. Diba? Pero kung nasa 30s ako, nasa sa tabi ako ng speaker, kahit kausapin mo ako dyan, nagsisigawan tayong dalawa, walang problema. Hindi, nag-iiba din kasi yung senses natin pag nagkakaedad tayo. May mga frequency na nawawala. Ayan. Nung inaral ko yan sa mga sound engineers, may mga, nung bata tayo, may mga naririnig tayong frequencies na matitinis, pag nagkakaedad ka na nawawala yun. Bakit? Ano ang... siguro dahil na wear and tear na rin correct. siguro. So hindi na, dahil wear and tear, ibig sabihin, tumatanda ka na, nung lululuma na yung mga nandyan sa parte ng katawan mo. So yung mga matitinis, makakasama na sa'yo. So hindi na siya naririnig. Hindi na siya natin naririnig. Ang galing. Parang nakakalungkot na ang galing din at the same time. Kasi nakakalungkot. Nung naraman ko, Totoo. ganun ba yun? Kaya pala minsan, di ba, may mga gano'n na, may mga iba na nakakarinig ng frequency of the earth eh. Merong sinasabi sila na ang earth ay nag-e-emit ng sarili niyang frequency o kaya somewhere in the outer space, may frequency. May mga ibang nakakarinig, may mga ibang hindi. Ayun, pag hindi ka nakakarinig, matanda ka. Matanda ka na.
Sa Pero bagay, may mga gifted naman na mga matanda na rinig pa rin nila lahat. rinig pa rin nila. Oo, parang ano ba, surround, Oo, yan. Dolby, digital, Correct, yan, gano'n. oo. Lahat na parang, lahat ng parte, ganyan. Oo. So kapag ka medyo kalahati na lang po, alam na this. Alam na this, amoy liniment ka na. Oo. Pa-check mo na. Baka may mga napunit na doon sa loob. Oo, o di naman kaya, it's about time this 2025, blood chem na. Yeah. General check-up. Sa true lalo. Kung di mo siya ginawa last year, this year gawin mo na siya. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin and Happy New Year, Happy New everyone! Year sa inyo! Alright, hanggang dito na lang muna ang Kumikinangers. Ako pong Kumikinang na ulo sa 2025. Ako po si Diego Bandido. At ako naman ang kumikinang ina mo ngayong 2025, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!